Welcome back to Senpai Recap. Ang ating i -re recap ay ang anime na Amagi Brilliant Park. Nagkaroon na naman sila ng meeting at dito inannounce ni Seiya na mag-host sila ng soccer na kinagulat ng lahat dahil nawala na daw sa tamang pag-iisip si Seiya. Tinanggi naman niya ito. Saka pinakita ang stadium ng park na hindi ginagamit, ipapagamit daw nila ito dahil ito lang paraan para maka-attract sila ng isandaang libo na tao sa loob ng sampung araw pinaliwanag pa ni Isuzu na hindi daw nila makakalap ang goal nila base sa dami ng tao na pumupunta sa park, pero kung mas asama nila ang bilang ng mga pupunta sa soccer ay maabot nila ang goal nila. Pinakita naman ni Triken ang mga impormasyon na kalap niya, pero ang mga picture na pinakita niya ay puro tungkol sa kanya na kinainis ni Isuzu kaya tinutukan na ito ng baril, tinuloy na niya ang pagpapaliwanag. Ayun dito meron daw isang stadium na pinaglalaroan ng Grandila Tokyo, isang club sa J1 League, dahil inaayos daw ang field ay hindi ito magagamit para sa anniversary ng club na gaganapin sa katapusan ng buwan, dagdag pa ni Isuzu. Taon-taon daw nagaganap ang event at umaabot daw sa 50,000 ang pumupuntang tao dito. Kaya desperate ang mga ito na maghanap ng stadium. Kaya i-offer daw nila ang stadium nila. Agad naman sila nagbiyahe papunta sa Grand Dila, Tokyo para ialok ang stadium nila. Alanganin pa si Triken dahil siya ang pagsasalitain halos sa meeting. Pero ayon kay Seiya hindi sila seseryosohin ng mga ito pag nalaman na high school student lang sila ni Isuzu. May suot pang amulet si Triken para isipin ng mga ito na tao siya. Tinanong naman bigla ni Isuzu kung ano ang chance na maabot nila goal nila. Sinabi naman ni Seiya na hindi niya alam. Pagdating sa meeting ay nahirapan si Triken dahil madaming tanong ang mga kaharap nila. Nang tinatapos na ng mga ito ang meeting ay sumingit na si Seiya at sinabi na nasa maganda daw condition ang stadium nila at kung gusto nila ay pwede nila ito tignan. Wala din problema sa transportation dahil pwede nila pakiusapan ang shuttle service na mag-provide ng service mula sa station, meron din silang limang libong parking spaces na available, alanganin pa rin ang mga ito kaya binasa niya ang isip ng mga ito, at doon na gets niya na ang problema ng mga ito ay pambayad sa stadium, kaya sinabi ni Seiya na libre lahat dahil gusto nila ay sila ang mag-sponsor sa magaganap na event, na kinagulat nila lalo na si Natryken, mas na-shock pa ito nang pinakita ni Seiya ang gagastusin ng park para sa lahat, hindi naman makapaniwala ang mga ito. Pero sinabi ni Seiya na ang goal lang nila ay maka-attract ng mga tao na pupunta sa park, pero kapalit noon ay may isa lang silang request. Ayon ay dumaan sa entrance ng park ang mga pupunta sa soccer event na pinagtaka ng mga ito. Pero pumayag din na kinatuwa ni Seiya, kaya nagset na sila ng date para makita ng mga ito ang stadium. Para sa pag-aayos ng field ay inatasan ni Seiya si Temari na isang professional botanist, naghagis ng mga seed si Temari sa field, at mula doon ay tumubo ang mga damo, pero nagulat sila nang may mga lumabas ding mga plant eating, inataki ng mga ito si Temari. Dahil ini-expect na ni na Seiya na lalabas ang mga ito, ay inutusan niya ang mga dig Jerry na umataki, nang matapos na ay sobrang nabilib sila sa ganda ng field dahil mukha itong bago, habang si ay naging collateral damage dumating na ang mag inspect ng stadium at field, at sobrang nabilib sila sa kondisyon ng stadium, kaya agad na sila nagpirmahan ng kontrata para sa gaganapin event, nang makaalis na ang mga ito ay agad inutusan ni Seiya si Isuzu na ipaalam sa lahat ng cast member na magpunta sa Castle Maple Rooftop, at dito pinaalam ni Seiya na ibebenta ang southern area ng park, may nahanap na daw silang buyer at pag nabente na ito ay magkakaroon sila ng malaking capital, na makakatulong para ma-solve ang lahat ng financial na problema ng park. Alanganin pa ang iba pero sinabi ni Seiya na kailangan nilang gawin ang lahat para makasurvive ang park. Sumang ayon naman si Naash, Temari, Macaron at Muffle. Kaya pumayag na rin ang lahat dahil wala na sila magagawa. Matapos ang meeting ay sinimulan na nila ang paghahanda sa magaganap na event. Pumunta na naman si Kurisu para ipaalala na ang deadline ay katapusan ng buwan saktong 9pm. Sinabi naman ni Seiya na 6pm ang simula ng soccer event kaya sigurado na maabot nila ang goal nila. Kinabukasan ay kabado ang mga cast, kaya todo paghahanda sila. Binuksan na ang park at nagsimula na magpasukan ang mga tao. Todo pakitang gilas naman mga cast sa mga tao. Hindi naman nila halos kinakaya dahil sobrang dami ng tao. Wala na halos silang pahinga. Kaya nang magkaroon sila ng break ay sobrang na-relief sila dahil first time na magkaroon ng sobrang daming tao sa park, Lalo pang dumami ang tao dahil magsisimula na ang soccer event, na shock naman si Seiya nang mapansin na kukulangin ang mga bilang ng tao. Ibig sabihin hindi nila maabot ang goal nila, dahil may mga bumili ng tiket na hindi nakapunta, kaya nagpanik na sila, kaya todo effort na ang mga cast para madagdagan ang mga tao na pumapasok sa park, ginawa na rin nilang free entry para lang maabot nila ang goal nila bago mag 9pm, nagsimula na rin sila tumawag sa mga pwede tawagan na na sila dahil kulang parent. ang pinapante naman ni Corizo na representative ay pinapasuko na sila, bigla naman dumating si na Muffle at sinabi na hindi patapos ang laban, nagulat naman si Seiya nang tawagan ni Muffle ang suki niyang restaurant at nakiusap na dalhin nito ang lahat ng nasa restaurant papunta sa park, sagot niya ang lahat. Dahil sa pag-motivate ni Muffle ay nagsitawagan na rin ang ibang cast sa mga kakilala at kamag-anak nila ipinaalam na rin ni Isuzu sa ang ibang member na tumawag ng kakilala para pumunta sa park. Nahihiyaman ay tumawag na rin si Seiya Kinakanay at sa mga kaibigan nito. Natuwa naman si Isuzu nang makita ito. Dahil malapit na mag 9pm ay naghintay na sila sa entrance ng park, kung saan nagsimula na magpuntahan ang mga tao na inimbeitahan nila. May mga galit pang babae na pasugad. Nagulat pa sila ng sinabi ni Temari na sinabi niya sa mga ito na nambababae asawa nila. Pinagbubugbog siya ng mga ito. Nagsisugudan din ang mga asawa ng mga ito dahil sinabi niya rin na ng lalaki asawa nila, kaya nabugbog lalo siya, patuloy ang pagdating ng mga inimbeitahan nila. Nagulat pa sila na sikat na blogger pala si Selfie, palapit ng 9pm at may mga dumadating pang mga tao. Nakahabol din si Nakanay na agad pinapasok ni Isuzu sa loob, pero na sila dahil kulang pa ng tatlo para maabot nila ang goal nila. Wala naman sila magawa kundi humiling na may miracle na may humabol na tatlong tao dahil mag 9pm na, napadaan naman ang tatlong savage na bata kasama ang magulang nila, nang makita ng mga ito si Isuzu ay nagsisugod ang mga ito. Tatakas pa sana si Isuzu pero hinawakan ito ni Naseya. Ni wrestling siya ng mga ito. Sobrang saya naman nila dahil naabot na ang goal nila. Some ubra pa dahil sa magulang ng tatlong savage na bata. Inis na nag-walkout naman ang representative ni Kurisu. Nang hina naman ang tuhod ni Seiya dahil sa sobrang relief, nilapitan naman ito ni Muffle at sinabi na naniniwala na daw ito na si Seiya ang tagapagligtas ng park na kinagulat niya, pinagyayakap pa siya ng mga ibang mga cast sa sobrang saya. May yak iyak naman sa saya si na at Triken habang pinapanood ang nangyayari sa labas, nagkaroon pa sila ng celebration dahil naabot nila goal nila. Habang kinakausap naman ni Seiya ang buyer ng southern area ng park, at sobrang saya nila dahil nag-okay na ang buyer. Nagsalita naman si Seiya sa harap ng mga cast at sinabi na magre-resign na siya dahil ang usapan nila ay 3 months lang. Binati din niya ang mga ito dahil naabot nila ang goal nila. May kasamang sariling puri pa ito at nahihiyading sinabi na nakamit daw nila ang goal nila dahil nagtulungan ang lahat at nagpasalamat ito sa kanila. Natawa pa sila sa reaction nito dahil hindi nila akalain na magpapasalamat si Seiya sa kanila. May pahabol pang announcement si Seiya sa lahat na nabili na ang secondary park. Ang nakabili ay isang malaking mall, na kinatuwa ng lahat, dahil pag napatayo na ito ay ibig sabihin dadami ang mga tao sa park. Nakita naman ni Seiya si Kurisu kaya sinundan niya ito para kamprantahin. Pero nagulat si Seiya dahil alam nito ang tungkol sa Oracle at Hero. Sinubukan pa niya gamitin ang power niya dito pero hindi tumetalab dito. Sinabi pa nito na kahit gaano kadaming tao ang pumunta sa park, ay patuloy na madi-drain ang animes ni Letifa at 30 minutes na lang ay mag-reset ulit ang katawan at memory ni Latifa. Sinabi pa nito na nagkaroon ito ng kunting pag-asa para mawala lang. Bigla pa itong nag-anyong usok na kinagulat niya. Dumating naman si Isuzu at binaril ito. Humabol pa si Muffle pero tuluyan na itong nawala. Doon nila nalaman na si Kurisu ang wizard na nagsumpa kay Latifa. Dahil malapit na mag-12 ay nilagay na nila si Latifa sa ilalim ng isang puno. Nagpasalamat naman si Latifa sa kanila. Ayaw pa sana iwan ni Muffle si Letifa pero pinilit na siya ni Isuzu. Naiwan naman si Seiya. Nagpasalamat ito kay Seiya at cheer up ito dahil malungkot ito. Naiyak pa ito dahil ayaw niya mabura ang memories niya. Niyakap naman ito ni Seiya. Nang mag-alas 12 na ay biglang namulaklak ang puno at nagliwanag pa. Dinala ni Seiya si Letifa kina Muffle at nag-sorry dahil hindi niya napigilan ang pag-reset nito. Nagulat naman sila nang magising si Letifa at nakilala sila nito. Naiyak naman ito nang ma-realize na naaalala niya ang lahat ng nangyari. Ayon kay Isuzu, ang puno ay tinatawag na Elpes. Gumagamit daw ito ng animes para mamulaklak. Dahil sa dami daw ng animes na naipon ng park sa loob ng tatlong buwan ay namulaklak ito, na nakatulong para ma-counter ang sumpa kay Latifa. Hinintay naman ni Isuzu si Seiya para mag -polem. na naman si Seiya at may sasabihin sana pero nagbago isip nito at nagmamadaling umalis. Habang nagbike siya ay naalala niya ang mga moments niya sa park kasama ang mga cast. Nang makauwi na siya ay binati siya ng tita niya. Nagulat pa siya nang sinabi nito na napansin daw niya na nag-enjoy ito sa pinasukan nitong trabaho sa park. Kaya nagulat ang lahat ng sinabi ni Seiya na hindi na siya magre-resign. Nagulat naman si Isuzu nang makita si Seiya. Sinabi naman ni Seiya na marami pa problema sa park, kaya hindi sila dapat makampanti. Masaya naman sinalubong ni Latifa si Seiya. Saka na nila inopen ang park at winnekam ang mga tao. Gumawa naman ng promotional video si Triken, pero nang pinanood nila ito ay hindi masyado nagustuhan ni Seiya. Dahil boring daw ito, nainis pa si Triken dahil ang mga comment nito ay may patama sa kanya. Kaya nabulong nito na kaya walang kaibigan si Seiya. At dahil wala siyang time dito ay inatas niya kay Isuzu ang pagtulong kay Triken sa paggawa ng promotion video. Sinabi pa ni Seiya na magtanong din daw sila sa ibang staff ng mga idea na agad sinang ayunan ni Triken. Dahil walang idea si Isuzu sa paggawa ng mga video ay sinunod nila ang sinabi ni Seiya na magtanong sa mga staff, pinagpupuntahan na ni Triken ang mga ito at isa-isa ding nagbigay ng mga idea ang mga ito, naging action pack na ang promotional video. Nang tignan nila ang nagawa ay hindi magets ni Isuzu ang gusto pala base ng video, pero okay na rin daw, kaya ituloy lang daw ni Triken ang ganitong video. Dahil may impact daw, Tinuloy naman ni Triken ang paghingi ng idea sa iba pang mga staff, kaya nadagdagan na ng mga ibang elements at genre ang video. Excited naman ito pinakita ni Triken kay Isuzu. Sinabi naman ito na magugustuhan daw ito ng mga lalaki, pero hindi niya ito nagustuhan. Pero sigurado daw siya na magiging effective na promotional video ito. Pero sinabi din ni Isuzu na dapat magustuhan din ng mga babaeng viewer ang video nila. Kaya nanghingi siya ng idea sa Elemental Fairies. Nagbigay naman ang mga ito ng idea at nagbigay pa ng mga video na pwede idagdag ni Triken. At nang mabuo na ulit ay pinakita ni Triken ang video kay Isuzu. Alanganin naman si Isuzu. At tinanong kung sino yung mga nagmodel na lalaki sa video. Sinabi ni Triken ang mga lalaki daw sa security ang kinuha niya. Dahil wala silang pera pang hire ng model. Sinabi naman ni Isuzu na bakit hindi ito kumuha ng gwapong model. Inasar naman ito ni Triken dahil ang tinutukoy ni Isuzu ay si Seiya kaya nainis ito at tinutukan ng baril si Triken. Sinabihan naman ito ni Isuzu na magtanong pa ng idea sa ibang cast, pati kay Latifa. Nadagdagan na naman ng ibang theme at genre ang video at nang matapos ay pinakita niya ulit kay Isuzu. Nagustuhan naman ito ni Isuzu pero kailangan pa daw nilang manghingi ng idea. Kaya inutusan niya si Triken na pumunta sa mga bagong hire para humingi ng mga idea sa mga ito. Isa-isa naman nagbigay ng mga idea ang mga ito base sa trip nila. Excited na inidit ni Triken ang video, at sobrang saya nang matapos na ito, Sa pinanood niya kay Seiya ang promotional video na action pack na may halo ng iba't ibang genre at tema na naayon sa trip ng mga cast, na sobrang kina-shock ni Seiya. Nainis naman si Seiya kay Isuzu dahil ito inatasan niya, pero napaiyak pa si Isuzu dahil sa video at tinawag itong masterpiece, na kina-shock niya, dahil wala ng choice ay ginamit nila ang video na unang ginawa ni Triken. Nagreklamo naman ang mga cast dahil kulang daw sa action ang video. Sinabi naman ni Triken na pinost daw niya sa internet ang action pack na promotional video nila, at nagulat si Seiya dahil ang taas ng views nito.